information o body part na ito. Dito lalagyan na natin ng search na function itong text box natin. Kapag nag-search siya ng username, so kung sino lang yung katulad nung tinatype niya dito, yun lang ang lalabas dito sa list view. So, ito, gawin natin. Copy ko lang itong code sa insert na button. Tapos, balik sa form. Text change event ng txt search yung text box. So, every time na magta-type siya, i-execute niya itong code na ito. So, ngayon, sa halip na insert, select yung gagamitin ko. Select command. Select from, ano ang select niya? Di lahat. Select from. Ito username to. Lahat na yan. From username, from registration table where the username equals username. Tapos, since na magre-retrieve tayo ng data adapter ang gamit dito. ADPTR. Palitan natin ito ng data adapter. Tanggalin na ito, wala itong gamit. Tapos, declare tayo ng variable type of data table. Tapos, ilipat natin yung data na nandoon kay adapter to data table. So, ngayon, pwede na natin i-loop yung ito hindi para dito dapat equals, dapat ito like username. Tingnan natin to kasi dapat gagamit tayo ng wildcard. Ganyan. Tapos ito sa gitna niya txt search .text.trim. Yan, parang ganyan. Tanggalin to. So, after malipat niya, so maglulok tayo ngayon, kailangan mag-clear muna natin yung list view para malinis siya dun sa susunod na data na ilalagay yung bago. List view 1.items.clear. Tapos loop tayo. For I equals 0 to dt.rows .count minus 1. List view 1.items.add. Dapat hindi ko na gano'n. Dapat yung ano na lang. Ito. Yung load data na lang dapat kinuha ko ito. Kasi yun lang naman din siya. Dating doon ito. Yung papakinabangan ko lang dito is yung query. So dito tanggalin ko na yan lahat. Tapos ilipat ko itong query. Ito yung kailangan natin. Yan. So ito lang. Yan. Para sa search box. So select username password from registration where username like. Yes. Ito yun. So subukan natin na.
Yan. Registration. So, kunwari mag-search ako, kapag ka username, type ko, lahat yan, lalabas sila. Kasi nga, lahat naman sila merong username. Pero kapag ka 1, yung 1 lang. Kapag ka 2, yung 2 lang. Kapag ka 3, yung 3 lang. Kapag ka ganyan, wala, lalabas. So, gumagana na si search box. So, okay na to. Ngayon, ang susunod is yung para sa change password na. So, gawa tayo ng formula nun. Add form, right-click. Baka hindi mo mabasa yung code, i-zoom out nila. Zoom ito muna. Yan. Ito yung code para sa sa search box. Yan siya. Yan. Kita-kita naman. So, ngayon, mag-add ako ng form para doon sa change password. Gamit yung question na nalagay natin doon sa registration niya. Question sa answer doon. Yun ang pagbabasihan. Saka si username. FRM change pass. So, doon sa request mo, parang nandito lang username. May nakalagay dito, forgot password. So, type niya username. After niya mag-type ng username, lalabas dito kung ano yung question na na-save niya. Tapos, merong text box sa baba, doon niya ilalagay yung answer niya. Kapag tama, saka pa lang siya makakapag-edit ng password sa makaka-update. So, gawin ko na lang siguro, naka-disable yung text box para sa password, new password. Tapos, naka-disable yung button para sa update natin. Pero kapag tama yung answer niya sa question na lumabas, mag-enable yung dalawa para maka-type siya ng new password tapos ma-click din niya yung button na update para ma-update yung password ng username kung sino man yung nag-type ng username. So, start, gawin ko na lang, kunin ko na lang ito, copy ko na lang ito. Ito yung username. Ito yung sa answer niya. Question naman saka ano ba yung kailangan ko lagi? Ito yung sa answer. Tapos password. Kuha ko ng combo box. Combo box. Ay, hindi na kailangan combo box. Pwede. Kasi mamimili siya. Hindi. Kahit text box na lang. Isa. Username. Question. Answer. New password. Button update. Change natin yung pangalan, text property niya sa update password. Tapos ito si btn update tas. Ito naman new password. Yung password. Ito pangalanan natin to txt new password. Excuse, txt new pass.
Ito naman si, ay tama na yan, username. Ito username, txt username. Tama. Ito naman, question ito. Question. Question. Tapos, combo box question. Isa na lang, ito answer. Question, tapos ito yung answer niya. Answer. Tapos, txt. Answer. Txt. Answer. Yan. Ito na yan. Baguhin ko lang siguro yung background. Background color niya mas darker dapat. Gray. Darker green. Ito. Then yung window state niya, window location niya naka center screen. Ayan. Tapos tatawagin ko siya kapag ito, change password. So frm change pass.show dialog. So ngayon kapag nandito na, ito yun. Sa start dapat naka-disable itong dalawa. So disable niya. Enable false. Sino ba yun? Si button saka si new pass. Sa button form load event niya txt new pass dot enable equals false. Saka cbtn update password enable equals false. Tapos dito ito din dapat kapag ito na, tama. Ito naman yung pipiliin natin to. So magta-type siya ng username. So kapag tama yung username niya, ilalabas siya dito yung question sa particular na user. So dito tayo txt try icon.state equals close then icon.open o yung connection nila, yung connect na ginawa natin kanina. Connect ito. Connect. Ito yun. Message box. Message. So mag-query ako ngayon. Game query as string equals select question x from asan na yung ano natin saan ba dito sa registration question x saka itong answer tapunin ko rin ito lahat kailangan pa doon. So change pass lagay ko lang siya dito, comment ko na lang kasi kailangan ko to. Select question x from
registration table. Your username. Hindi to like, dapat nito equals doon sa text na ito, txt username, text at 3. Yan. Once na meron siyang nakuha na ganyan, so gamit tayo ng adapter na equals new MySql data adapter query con, import natin si MySql client. Dapat wala yan. Declare tayo ng data table as new data table. Ipasa natin yung data galing kay adapter to data table field dt. Tapos dito declare muna natin yung combo box question.text equals empty. So every time na magta-type siya empty lang. Kapag ka nag-match, saka lang yung maglalagay. So for I equals 0 to dt.rows.count -1. So cmd question.text is equal to dt.rows I dot I 0.toString. So ito lang yan. Select niya yung question. So ibig sabihin yung question na hanapin niya kapag ka meron siyang nakuha na match doon sa tinatype na username. Halimbawa, yung username na tinype doon sa text box is meron siyang makuha doon sa database table natin. Kapag meron siyang makita na magka-match niya yung na-type doon sa text box, doon sa table natin na nakalagay, nakasave doon, kukunin niya itong column of question kung ano man ang value na nandoon. Tapos, yun ang magiging text property ng combo box natin na question. Sa start, every time na magta-type siya, magiging into yun. Para kung sakasakali, nag-type siya ulit ng, halimbawa, sakto na, nagka-match na, kaya lang, nag-type ulit siya ng iba, doon, nag-delete siya ng character, so automatic, mawawala yung value na yun. Mag-empty siya. Tapos, babalik lang yung kapag nag-match ulit yung tinype niya sa text box, saka sa username na naka-save doon sa table. So, try natin itong doon. Run. Bagal. Yan. Ito na yun. So, try ko siya. Change password. Ito yun. Kunwari, ano ba ang, di ba, username, no? Kung mag-type ako ng kahit na ano, walang lalabas dito. Ay, sandali, tanggalin muna natin ito. Kasi meron siya dating laman doon sa collection niya. Change pass. Dapat ito wala. Naka-empty dapat to. Yan, okay. So, balik. Natin yun. File, change password. Ito yun. So, kunwari, di ba walang laman ano? Type ako lang kahit na ano. Wala dapat dyan lalabas. Kasi nga wala. Pero kapag tinype ko user 1, username 1, username 2, 3. Dapat meron kasi merong nakasave doon sa table natin. So, ito. Username 1. Wala kasi ano siya, malaki yung U. Kapital, maliit.
dapat meron. Oops. Wala kang space. Ito. Wala pa din. Username. Name. Subukan nga natin. Tingnan ko muna kung ano yung laman ng username natin doon. Baka mali. Tingnan ko na din ko yung code niya. Ito ang nakalagay. Select question, expand description. Table username is equal to txt username. Tama na. Subukan natin dito sa localhost. Localhost PHP na admin. Sandali. Bagal. Yung part 1 yung kanina. Ito yung part 2. Naputol kasi yung video. Dito sa registration TV. Ano pa yung mga nakalagay doon sa... wala pala. Yung username, wala siyang space, pero yung 2 and 3 meron. Sige. So, dito lalagay ko. Username. Ito yun. Wala itong space. Dugtong lang siya. So, dapat meron yan. Question number 2. Lumabas siya. So, ngayon, pwede tayo mag-type dito ng answer niya. Kumari, inon is number 2. May space. Question number 1. Number 3. Question number 2. Pag 1, mali siya. So, dapat dito siya. Wala siyang space. Yan. Lumabas. So, ngayon, gagawin ko. Kapag ito lumabas na yung question dito, type ulit ako dito ngayon ng answer. Kung ano yung answer na nakalagay doon sa pag-register ko. Ngayon, kapag okay yung answer na yan, match yan doon sa answer na para sa question na ito. Ngayon mag-i-enable itong text box para sa new password sa kayong itong button para sa update ng password. So kapag okay, na-enable ito, pwede akong mag-type ng new password. Tapos click ko yung update ng button, i-update niya yung password para sa new value. So makaka-change password na siya. Subukan natin to. So dito, kapag meron na, gagayahin ko lang yun doon. Select, dito naman ngayon, ito naman ang ililipat ko doon. Question equals kanino? Kay Combox question. Tapos dito hanapin ko ngayon is yung answer. So, puntahan ko dito. Hindi na kailangan. Ito, yung answer X na to. Ito yung column niya. So, answer X. Tapos, kapag meron, dito, gagawin ko, kapag wala, naka-disable si txt answer .enable equals false. Tapos si btn update as .enable equals false din siya. Kapag may nakita siyang command, halimbawa, doon sa question na yun, match yung na-type yung answer, gawin niya, re-enable niya dito itong dalawa, yung
password, new password na text box, saka dating enable equals true, saka yung button para makatype siya, saka makapag-update siya. btn enable equals true. Yan. So, kasi sa answer ito, try natin yan. Tingnan ko muna kung ano yung answer sa question 1. Dito, username 1, ito yung question niya number 3. Question 3, ang answer niya is hi. Kapag hindi hi, dapat naka-disable sa text box, new password, saka yung button update. Pero kapag ito ang na-type ko, mag-enable yun, ibig sabihin, pwede na ako mag-type ng new password, saka maklik yung button na ma-update itong username niya, ay password niya ito. So, galing start dito sa dati niyang value na 1, 2, 3, 4, 5, pwede ko na itong mapalitan. Depende kung ano yung itatype ko doon sa text box na new password. Try. Subukan natin ito. Ayan, tagal na naman. Antok na ako. So, file, change password. Lalabas siya. Ito. Username 1, question number 3. Kunwari, hello. Ay, mali. At ba doon? Dito ako dapat. Yun lang, naka-disable pala to eh. Hindi dapat siya naka-disable kung ito lang. Yung password ito, answer ito. Wait. May mali. So, sa change pass, sa txt answer, siya yung nano ko eh. Dapat ito yung tanong ito. Ito naman. Yung pass. Hindi answer. Ulit tayo ulit. Ito na, change pass. Username 1, question number 3. So, hello. Ba't ba? Ano nangyayari dito? Tingnan ko. May mali talaga. Kasi, sorry. Hindi ito answer. Dapat ito new pass. Palitan natin ito. New password ito yung ito. Text answer. Kasi doon tayo nagtatype eh. Change password. Username 1, question number 3. So, hello. Hindi ako. Kapag equals, dapat mali. Kapag hi, masadali. May mali na naman. If, sabi niya dito, kasi sa password dito. Ay, sorry lang. Kasi, tama. Kasi yung question niya is yung select answer. Sadali. Mali. Kasi, isi-select ko yung answer dito if hindi pala
select ko asterisk dito. Lahat. Select asterisk from var answer equal siya doon sa tinatype niya sa answer text. Dito. Hindi yan sa combo box. Maliit ang logic nito. Yan. So, select niya, ibig sabihin nun, select niya lahat ng column. Kapag yung answer natin na column, yung answer niya doon is equal siya dito sa tinatype niya. Saka pwede pa naman na meron pa isa. Ito. Or question X. Dapat dalawa siya, no? And dapat to. Or question. Dapat pala dalawa. Hindi lang answer. Kasi kung answer lang, paano kung iba yung question tapos yung answer tama, maliit pa dapat siya. Or question is equal to, tapos gagamit tayo ito ng end para dalawa sila. CMB question of text. Yan. So dalawa yung i-check niya. Kapag yung question equal dun sa combo box na question natin, saka yung answer naman equal dun sa tinatype niya dun sa answer na text box. Right? Ito. So, username 1. Username 1. Question number 3. Yung answer nitong question number 3 sa table natin is hi. So, subukan ko siya na hello. Naka-disable pa ito. Pero kapag hi, yan, pwede ako mag-type dito. Saka, pwede kong i-click tong button para ma-update yung password. So, kunwari, number 2, question number 1. Ita-type ko dito, hi. Mali na. Kasi nga, iba yung answer dun sa question number 1. Ang answer ng question number 1 is hello, hindi siya hi. Yung hi parang yun sa question number 3. Subukan ko yun sa username to kung pumasok siya. Question number 2, hi, gamit ko, hello. Yun, pasok yun. Pwede akong type ng iba. Pero kapag hi, mali. So, yan. So, subukan natin. So, dito na lang. Ang code na lang nito na ma-update yung password nitong username na to. So, ganito lang yan. Simple lang. Napaka-simple lang yan. So, kunin ko na lang yung code doon sa update function ni form 1. Form 1 update na button. Lag na naman. Ito yan. Ito. So, according ko lang to. Tapos, sa change pass natin na form, siya yung ilalagay ko dito. So, i-update ko, set ko, gender, hindi. Ang i-set ko dito ngayon is yung password. Ito. Set password equals password or username equals username kung sino yung nakatype doon. So, dalawa sila. Ito si password. Dito siya. Tapos, ang value niya, actual value niya is yung sa txt new password. Username pa rin. So, tatanggalin ko to.
Tanggalin na din to, wala tong panic mo. Password updated. Try natin yun. Tapos, kapag itong lumabas na message, tingnan natin kung nabago yung password niya dito. Kunwari ito si user 1, username 1, password niya is 1234. Tingnan natin kung ma-change ito doon gamit itong question sa cancel. Yan. Change password. User name 1, question number 3. So, hi yun, hi. Yan. Ang password niya dati doon is 12345. So, palitan ko siya ng pass at 123. So, tingnan natin ha. Walang ganitong password dito sa database natin ha. Yan, ito yung mga password lahat. Ito. So, walang pass at 123 dyan. Kahit na i-reload natin yan, wala. So, kapag may nagbago dyan, ibig sabihin mo, successful na yung code natin. Tama siya. Yan. Ito. Oops. Dapat may lalabas na message. Data. Yun. Password updated yan. So, check natin kung ito nandun na sa username 1. Dito kay username 1, dapat ito mapalitan to. Yun. So, okay. Yun lang. Tapos. So, salamat sa request ng task. Ito na yung task na pinapagawa mo. So, natapos na siya. Bali, gawin na lang na upload ko na lang to. Tapos, panoorin mo na lang yung buong video. Tapos, huwag kalimutan mag-subscribe. Saka, pakiclick yung bell icon para ma-notify ka kapag meron akong bagong video, yung tutorial video na i-upload na request din ng mga ibang estudyante na kasama dun sa group or sa ibang group din siya para ma-notify kayo. Tapos, paki-like and share na lang, saka mag-comment na lang din po sa video para alam ko na na-subscribe mo na siya, or paki-subscribe para makikita ko naman sa chat ko kung meron akong bagong subscriber. So, huwag kalimutan po, yan na lang po ang hingin kong pabor sa inyo. Salamat. Bye-bye.